May ano, Trixie? Ha? TJ, oh. Naglalangoy-langoy yung ano, buhaya. Ano gagawin mo sa buhaya pag nahuli mo? TJ, Ano, tataliin ko. gawin mo alaga? Ha? Uwi natin sa bahay. Tataliin natin. Uwi natin sa bahay. Tatalian mo? Siya may mga isda pang lumalangoy, oh. Ano yung mga isda na yan? Siguro pagkain niya yan. TJ, ano gagawin mo sa buhaya? Di mo alam? Gusto mo bang gawing alaga? Alagaan mo? Ha? Di na lumalangoy ang, ng buhaya. Babay ka na kay buhaya. Bye-bye, buhaya. Sa'yo mo babay, congressman. Sa'yo mo, yung babay, congressman. Tara, dun tayo. Sa'yo mo nga, babay, congressman. Bye-bye, buhaya. Congressman, babay, congressman. Bye-bye, buhaya. Congressman nga. Dapat na si Mama, di daw. Ano daw? Ano daw? Ano ba yun? Crocodile. Ano ba yun? Nasa taasan. Nasa taas.